Umuuna si kapatid ah. Nag-live shoutout, kaibigan Annalyn Vlog. Salamat sa patamsak. Paano pa gamit itong ano kaibigan Annalyn TV Vlog? Paano pa gamit itong bait na to? Ano lang siya eh. Ano ba yun? Lansky Vlog, mega love shoutout, good morning. Good morning Lods from Lansky Vlog, mega love shoutout Lansky Vlog. Salamat sa pagtambay mga kaibigan. Ano yan? Idol Tamsak, tambay lang ako saglit. May deliver ako ngayon sa Lucena from MP Barber. Sige, ingat. Ingat kaibigan, salamat. Kabayan MP Barber. Salamat sa 7 thumbs up. Maganda dyan house, sariwa ang hangin from Lansky Vlog. Salamat mga sariwa. Pero init na init ako kasi naka-jacket ako eh. Nagbibilad kasi ako ng palay. Kaya ganito ang aking itsura. Spiran mo nga, bakit sabihin mo nga, ay manang? Ha? Narinig niya kanta eh. Manang! Pag-isuyo ko na, pag-isuyo.
Apoy basit. Wala ng sound yan. Ayos ang kabayan ko. May V8 na din. Di ko nga alam gamitin kabayan kung paano itong V8 na to eh. Ako lang nakakarinig yung magandang boses. Pag kinabit ko, ako lang nakakarinig. Hello. Yan oh. Ako lang nakakarinig ng magandang boses eh. Merong maliit na boses na naririnig ko pero hindi. Iwan ko kung naririnig nyo kasi hindi naman nakakonekta eh. Hindi ko pa alam marunong mag-set up kung paano. Iba na talaga pag monetize na. Congrats kabayan. Hello idol, nasa harang pa. From Misaya Mistisa. Oh. May mga sounds eh. Maganda yung mga sounds niya eh. Oh. Baby. Pwedeng magsayaw-sayaw. Merong barilan. Merong maganda siyang gamitin. Pero dapat sana marinig nyo. Hindi ko alam ang setup kung paano. Next time na lang, next time. I-display lang yan, display. Papaturo tayo sa sa marunong. Maganda sana yung sounds niya, oh. Pag narinig dito, maganda yung sounds niya. Mega love shoutout sa inyong lahat from Venus Indaya. Jalens, mega love shoutout. Salamat Jalens. Sana all from Venus Indaya. Tamang bakas lang po para mabalikan din ng maayos. Ay, teka, si Jalens, si ano pala na una, si kaibigan MP Barbary. Tamang bakas lang po para mabalikan din ng maayos. Jalens, nag-drop na ba yung Venus Indaya? Pakadikita naman sa nakapin. Sunod natin si Jalens, sunod si Venus Indaya. Maganda yung sounds niya eh. Pag narinig niyo sana, pag marinig niyo sana dito, maganda yung ano niya eh, yung sounds na darating sana kung may set na maganda. Maganda tong V8, may mga sayaw-sayaw na eh. Come baby come. Papaturo tayo sa medyo marunong. Pag mayroon willing na tumulong or magturo, paturo tayo. Sa mga gumagamit ng V8, baka sakaling maturuan tayo. Maganda yung ano niya, maganda yung performance niya, maganda yung dating. Kaso yung setup ang hindi ko alam. Sana may pattern dito kasi hindi ko makuha-kuha eh. Salamat Lodi House, magandang umaga from Venus Indaya. Okay po host from Jalen, salamat Jalen at naintindihan mo. Amin Shakish yun.
Where you from? Where you from? My friend M. Amin Sheiks. Assalamu alaikum Bajan from M. Amin. Magkano ang bilhin mo, Lods? Wow, bongga. Mura lang, 800 lang. 800 lang pala to. Akala ko nga mahal kaya hindi ako sana bibili. Sabi ko hindi ako makakabili niyan. Kaso 800 lang pala, kayang-kaya naman. Good morning po bro at pasali. At hindi mo na ako makatambay, nasa work pa ako. Sige, salamat, okay lang kaibigan Johnny TV Vlog. Mega love shoutout and good morning kaibigan Johnny TV Vlog. Salamat sa pagpasyal kay host. Maganda yung ano niya, maganda pag kung darating sana yung ano yung kung darating sana yung ano yung sounds dito sa ano maririnig niyo, maganda yung sounds niya. Dan to you kabayan, Nostag Venus Indaya from MP Barbary. Lalo pag linalapit yung ano, yung magsasalita ka ilalapit mo, maganda siyang pakinggan kasi nakikinig ko lang siya dito. Ay, mura lang pala, wow. Bongga ka na. Asinsado na. Hindi naman kabayan, hindi. Ano lang to. Mura lang naman. Nagpaani na kasi tayo ng palay. Kaya yun, may nakabili tayo ng ganito, nakabili tayo. Napag-iipunan naman mga kaibigan, mga basta may gusto kang bilhin, basta pag-ipunan mo, mabibili mo, hindi sa magiging bongga ka na kasi nasa plano din natin yan. Kung ano makita natin na ikakaganda ng ating live stream, pag-ipunan natin para mabili. Sa computer nakasalpak. Hindi ko nga alam kaibigan Venus Indaya pero hello, you, good morning from Sancover. Mega love shoutout, Sancover and good morning. Salamat Astag Challenge. Dati na ako dikit sa iyo, pasyalan kita ulit. Maganda yung dating niya. Kaso hindi ko pa alam kung paano to i-set. Meron siyang shockwave, meron siyang DADS, MC. Magbabago yung sounds, yung parang echo. Tapos yung showy. Maganda yung dating ng boses. Tapos meron siya mga dance. Meron kiss. Song. Meron siyang play attention. Kailangan sa computer na nakasaksak yan, Lods. Ay, alam mo ba to kaibigan Venus Indaya? Paano? Wala akong computer. Ito lang ang kaya ko, 800 pesos lang eh. Maganda sana siya gamitin. Kaso hindi natin alam paano i-set. Wait lang. Pag may dumating na marunong, papaturo tayo. Like number 12, nasa harang ako from Ate Miralisa. Paano ba ito Ate Miralisa? Paano ba gamitin ito Ate Miralisa? Para yung sounds nito mapunta dito sa marinig ninyo. Thumbs ako, harang muna from Jean Maris Baby. Mega love shoutout sa lahat from Ate Jean Maris Baby. Mega love shoutout sa $5 billion may house.
Maganda sana yung boses niya, maganda. Maganda pag ano, pag lalapit yan sa inyo, gaganda yung boses. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Isa. Yun na nga yun. Tapos. Okay na, kaso yung boses hindi naman makapasok dito sa ano, dito sa phone. Kasi yung ano, yung cord ito, dapat hindi ka nagagamit nito, di ba? Dapat itong headphone nakalagay sa cellphone yata at saka papunta sa headset is dapat papunta dito sa B8. Wait lang sa mga pamasyal sa bahay ko, huwag lang magmadali ng sukli, mas madali mabilis. Tanggalin ni Lolo from MP Barbary. Oo nga, oo nga. Basta huwag lang magmadali mga kaibigan. May mga palakpakan pa. Kumusta ho? Siya ho from Ate Jean Maris baby. I'm in love. I'm in love from Ate Jean Maris baby. Salamat, salamat Ate Jean Maris. Okay lang po, okay lang. Idol, ganda ng vlog mo. From Alfredo Loser na vlog. Maganda. Alin vlog ko, kaibigan? Alin vlog, kaibigan? Salamat mo, nagandang ka, kaibigan. Salamat, Alfredo Lacerna. Salamat, salamat. Ate Jean Maris Bibi, nag-drop ng bahay. Upcoming live 4:30 PM onwards. Famous po, thank you. From Ate Jean Maris Bibi, oh, live daw niya 4:30. Like number 1 ako, Ate Jean Maris. Magbabakas lang ako. Nilagyan ko ng frontunying para makita niyo po, Ate Jean Maris. Padikit naman po sa Ate Jean Maris sa nakapin. Like number 1 at like number 2, Ate Jean Maris. Nagbakas ako ng dalawa, Ate Jean Maris, para makita nyo.
Like number 1 at like number 2. Palablab naman sa mga nagbaba ng ano, nagbaba ng inyong ng link. Magdikitan po, magdikitan. Magkusa na po tayo makipagdikitan para hindi na tayo no. Huwag na tayo mayang makipagdikitan. Magbabalik naman po lahat yan eh. Lahat naman kayo magbabalik, alam ko eh. Mega love shoutout, host Lisa from MP Barbary, Arangos from Alfredo Lacerna Vlog. Hello! Good morning! What's up? Pusta ang palay natin? Happy New Year! Merry Christmas and Happy New Year from Ate Juliet na Makbakan. Hashtag Juliet Mukbang. Nagbago na yung kanyang pangalan ah. Paano paggamit dito ate? Ate Juliet, paano paggamit itong V8? Hindi ko pa alam eh. Naka-display pa lang, hindi pa ginagamit. Good morning po sa lahat ng nandito. From Ate Jean Maris Baby. Unahan natin yung ano, yung kaya Ate Jean Maris Baby. Hashtag MP Barbary, done to you. Thanks a lot from Binusindaya. Yan, Binusindaya nag-drop ng bahay, pabalik daw. Mamaya ka babalikan yan, yung MP Barbary. Ati Binusindaya. Juliet na Makmakan, bigi-bigi with heart. With love and care emoticon. Kunik-kunik lang mga lalab, sa bahay ko, dito ako na magsusuklay agad from Ati Binusindaya. Kunik mo yung step sa CP mo. Wala ngang cord. Yung cord ang wala. Kasi pag ito ginamit ko, ibang cord naman eh. Pag ito ginamit kong cord nila, itong cord nila, iba, bilog. Eh dapat pang iPhone, hindi naman ano eh, iPhone kasi itong gamit ko eh. Bibili muna ako ng cord ng pang iPhone. Gemini Vlog, yun, thumbs up host from Gemini. Merely sa channel, nag-drop ng bahay. Host, Dansa Nakapin. MP Alimango from Alfredo Lacerna Vlog. Salamat Alfredo. Thumbs up na po idol from Alfredo Lacerna Vlog. Sunod natin si Challenge. Palitan mo na kita kabayan MP ah. Para pare-paras tayo mapin. Nasaan na si Challenge? Yun, so nakapin tayo kay Challenge. Sunod natin si Binusindaya. Salamat sa sumusok. Salamat sa tumusok host. Meron ng isa. Dalawa na yung nanya natin marisa. May bakas yung dalawa ko may bakas. Ayun na, may bakas dalawa. Maghintay lang po Ate Jen Maris, maghintay. Hindi naman tayo pabilisan. Baka naghihintay lang yung iba na baka busy pa na, ikipagdikit na pa sa iba. Hintay lang po tayo Ate Jen Maris baby ha. Dalawa na agad tusok ko, dalawa.
Ay, no, tatlo na, tatlo. Tatlong like na, oh. Nakikita ko naman dito sa aking ano, Ate Jen Maris, oh. Tatlo na, oh, tatlo, oh. Ayun, oh, like number 3. Good morning from Ate Juliet na Makpakan. Hashtag Juliet Mukbang. Tama sa Kuya Tonying, ayos ang microphone ah. From Ice Mix TV Vlog. Oh, ayos nga, ayos. Pero hindi naman magamit dahil hindi pa nakaset. Hindi pa nakaset up. Ang kati. Nagbibilag kasi ako ng palay. Thank you, ganda. And Johnny, yan akin yan, dalawa. Ate Maris, tatlo ng like, tatlo. Akin yan, dalawa na yan, yung ganda at saka si Johnny Bravo. Ice Mix TV Vlog, magdikitan kasi magdikitan. Pumunta po tayo sa live stream para makipagdikitan, hindi para dikitan. Di po ba pumunta tayo sa LS para makipagdikitan, hindi yung didikitan. Kaya unahan na po natin tapos mag-comment tayo, i-mention natin, i-mention. Ice Mix TV Vlog, nag-drop ng bahay, delete na Makpakan, bigi-bigi with love and care emoticon. Jen Maris Baby, upgoing live, 4:30 PM, onwards, famous po, thank you, with love. From Jen Maris Baby. Juliet Mukbang, Bigi-Bigi and Juliet Mukbang. Ice Mix TV Vlog, sa mga tutusok. Tara, magtusukan tayo from Ice Mix TV Vlog. Yan, Ate Juliet Mukbang, nag-drop ng bahay. Sa nakapin tayo, sa nakapin. Sunod natin si Binusindaya. Alfredo Lacer na vlog host, Dan Kailarski. May bakas pa, nasa harang lang po ako from Alfredo Lacerna. Ice Mix TV Vlog, nag-drop ng bahay. Playing harang host from Jen Maris Baby. Good morning sa lahat. Ako pala si Juliet Mukbang. Love lots from Juliet Mukbang. BJMNA Vlog, Tamsa Kalimbang po. May bakas pa po from Alfredo Lacerna. Tamsa Kos from Neri Neri. Salamat kaibigan. Salamat kaibigan Rekeneri. Good morning, good morning. Haggard ako ngayon, haggard kasi nagbibilad pa ako ng palay. Kaya naka-jacket tayo. Pang ano, jacket na pang tawag nito. Pang bukid. Hashtag challenge Kuseng dan all from Gemini Vlog. Harang Idol from James Baluka Vlog. Mega love shoutout kaibigan James Baluka. James Baluka, Bigi-Bigi, Ice Mix TV Vlog, yan. OTW from Neri Neri. Dapat magbalikan tayo at magtulungan from Alfredo Lacerna. Oh, basta i-mention nyo lang, mababasa nyo naman, di ba? Nababasa nyo naman po, di ba? Kung sinong nagbalik sa inyo, kung sinong nagdikit sa inyo, di ba? Juliet Mukbang, yun, Bigi-Bigi, and James Baluka at Jen Maris Baby. Ate Jen Maris nag-drop ng bahay.
Neri, nag-drop ng bahay. Padikitan naman po si Neri, mga kaibigan. Alfredo, nasa bahay mo from Lansky Vlog. Sa Karangos from Coffee Beam. Good morning sis Beam from Gemini Vlog. Juliet Mukbang, yan, nagbigi-bigi, nag-drop ng bahay. Binasindaya, Tamsakdan. Coffee Beam. SS Jen Moma. Mga Muhammad to si ano eh, si Neri sa Neri, dan po sa'yo. May bakas pa po, pakibakasan po ang mga susukli at didikitan ko. From Alfredo Lacerna. Yun, mega love shoutout kay kay Haris, the scientist, therapist, the electromechanic. Yun, mega love shoutout. New friend watching idol from Haris the scientist. Please drop your link, my friend Haris the scientist. Ha? Oh, bago. New friend watching idol from Haris the scientist. Silip-silip lang muna from Coffee Beam. Sige, walang problema sa silip-silip. Work mode. Gemini Vlog, nag-drop ng bahay. Katatapos lang ang harang bro. From Boy Peralta. Mega love shoutout kaibigan Boy Peralta. Salamat kaibigan sa pagdala uli sa aking live stream. Mga lalab, sabay na nyo sa shoutout ang link nyo para madali makita from Binasindaya. Yun, mega love shoutout kaibigan Binasindaya. Work well sis Beam from the Gemini Vlog. Coffee Beam nag-drop ng bahay. Mega love shoutout SS Coffee Muamwa. Nawala na ako kay Jose Job. Nawala na net namin noong 6 PM from Release Channel. SS Jen di makapitix from Coffee Beam. Tamsa kaibigan Tunying from Jen. Mega love shoutout SS Gemini Muah from Release Channel. Hashtag Binasindaya. Mega love shoutout idol from James Baluka Vlog. Boy Peralta love. Lalab Sludi mga love. Shoutout sa iyo dyan. Big hug from Binasindaya. Haris the scientist therapist. The electromechanic. Bigi Alfredo bahay mo from Neri. Good morning bro Tonying from Gagamrak TV. Mega love shoutout kaibigan Gagamrak TV. Good morning, salamat. Nag-live lang ako kasi nagbibilad ako ng palay. Kaso nag-live ako kasi nakakaya naman sa inyo. Baka sabihin nyo hindi na nga ako nag-live kahapon. Tapos alam natin na magla-live tayo ng every other day. Kaya nag-live ako. Baka saglit lang to. Ginmaris baby, nagbigi-bigi. BJMNI Vlog. Sis Mira, hello. Andito kami kay Ostaning. Ang Team Tililing. Hahaha. From BJMNI Vlog. Team Tililing. Dan na po Binos from Larsky Vlog. Hello po Binasindaya, salamat sa mention from Boy Peralta. Kay kaibigan Boy Peralta, salamat kaibigan Boy Peralta. Okay na okay ang beat mo bro from Gagamrak TV. Hindi pa magamit bro, hindi pa magamit. Hindi ko magana. Hindi ko pa alam ang pag-set up kung paano.
Hashtag Jim Baloka, hello, mega love shoutout sa iyo dyan. Pahag. Big hug from Venus Indaya. Big love shoutout to you. Hashtag Venus Indaya from Boy Peralta. Mega love shoutout Boy Peralta from Gagamrak. Venus Indaya, dan kung may bakas pa po host from Alfredo Lacerna. Jenjen nag-drop ng bahay. Mega love shoutout hindi bro Gagamrak from Boy Peralta. Tamsak manay at hindi ba ako sa harang kaibigan from Dum Vlogs. Baunot from Nini Sisiro. Mega love shoutout kaibigan Nini Sisiro from Mexico. Mexico nga ba to? O Mexico to, Mexico. Harry the Scientist Therapist, the Electromatic. Yun, nag-drop ng bahay. Nini Sisiro. Thumbs up. Mga lalabs, iwan lang ng bakas 100%. Susuklian ko kayo. Legit ito from Venus Indaya. Nini Sisiro nag-drop ng bahay, si Nini Sisiro. And James Baluka. May Enro Pabios. Mga kapatid, kabayan tunying out muna ako. Sa mga pumasyal sa bahay ko, saglit at babalikan ko po kayo lahat. Mega love shot Gamrak. Bye bye everyone from MP Babiri. Sige kaibigan MP, salamat. Okay lang. Alfredo Lacerna, nag-drop ng bahay. Bijeminay Vlog, Dikit Kalimbang, all from Nere to Bijeminay. Yan mga idol ko andito. Nandito daw mga idol ni Venus Indaya. Nini Sisiro. Nag-love in care ni Nini Sisiro. Venus Indaya, Dan Pulpak. Harang ulit from Jenjen, Bijiminay, nag-drop ng bahay. Venus Indaya, Dan Pulpak from Jenjen. Coming from Jenjen. Venus Indaya, pabalik. Sabi ni Bijiminay, harang ulit from Jenjen. Bakas lang po from Alfredo Lacerna. Jenjen, nag-drop ng bahay. Alfredo, Dan, sukli po sa lahat from Neri. Mega love shoutout, 15 million views from Gagamrak TV. Salamat kaibigan Gagamrak sa pag-mention ng aking viewers. Salamat sa 14 and 24 thumbs up. Jenjen OTW coming from Neri. Hashtag Jenjen Dan from Jen Baloka Vlog. Jen Baloka nag-drop ng bahay. Boy Peralta, bigi with loving care emoticon. Kaibigan, salamat kaibigan Boy Peralta. Salamat. Nirisa, may bakas po ako sa iyo from Alfredo Lacerna Vlog. Neri, James Baloka, Paul Pak from Neri. Bijiminay Vlog, Dan Pulpak from Jenjen. Lansky Vlog. Dan na po, Alfredo Sir from Lansky Vlog. Hello Manay Tunying Maksam from Manay Christ Follower. Salamat Manay Christ Follower. James Baloka Vlog. Papunta na Neri from James Baloka. Mega love shoutout po sa lahat. Tamsak Dancer host from Jean. Paharang from Jean. Huwag naman sir, kaibigan. Tunying na lang, tunying. Kasi pag sir, hindi naman tayo pulis, hindi naman tayo sundalo. Hashtag Neri, love, Pulpak Dan, sukli always, salamat from Venus Indaya. Neri, dating dikit from Jenjen. Hello kaibigan, hashtag Christ Follower TV, good morning from Boy Peralta. Full nood sa nakapin manoy, dating dikit. Ha? Manoy Christ Follower, pasensya ka na, ano na kami kagabi, tinambay na lang namin yung isa kong cellphone. Pero hindi na ako nagbigibig, basta nakatambay lang doon. Hanggang sa lubat, hanggang magdamag. Iwaw, anong oras na lubat, Manoy Christ Follower. Full nood sa nakapin, Manoy, dating dikit. Kuna siya from Manidong Vlogs. Juliet Mukbang with Bigi with love and care emoticon. Venus Indaya, Bigi rin. Good morning kuya from Berlot Gaming. Disciple. Good morning din kaibigan Berlot. Mega love shoutout sa inyo dyan sa Bisaya.
Huli na ba ako kuya? From Berlot Gaming Disciple. Hindi, ayos lang. Ano pa lang oh. 40 minutes pa lang naman. Okay lang yan kaibigan Berlot. Juliet Mukbang, yun, nag-drop ng bahay. Mga langga, kunik-kunik lang sa bahay ko. Dito ako na magsusukli. Salamat from Venus Indaya. Good morning bro. Hashtag Don Vlogs from Boy Peralta. Oy, may jacket ka na kaibigan Pretamol. Ay, nakapasya lang aking kaibigan Pretamol ah. Siya may-ari ng Mega Mall at saka ano, siya may-ari ng Mega Mall, SM Mall, yan si Pretamol, kaya dikitan niyo po yan. Good morning bro, Hashtag Don Vlog from Boy Dong Vlogs. Yahoo, Mega Love Shoutout House, good morning from Pretamol. Neri Neri, Nini si Zero, done to you. Coming from Neri Neri. Gian nag-drop ng bahay guys, padikit for sure, babalikan ko kayo, salamat. From Gian. Salamat tos from Manay Price follower. Dom Vlog, yes bro, boy from Dom Vlogs. Nere sa Nere, done all, pabalik po from BGMNI Vlog. OTW, hashtag Gian from Berlot Gaming Disciple. Dapat dikitang tunay para maganda ang pagsuporta at sa isa't isa. From Alfredo Lacer na, oh magdikita naman ng lahat naman kayo magagandang dumit kasi nandito nga kayo sa akin lagi eh. Basta maghintay lang ng dikit tapos magdikitan. Manidong mega love shoutout sa iyo from Manay Christ follower. Yahoo! Haha Tam! Thanks from Pretamol. James Baluka nag-drop ng bahay. Si James Baluka. Juliet Mukbang, done. Sabi ni James Baluka. Juliet, dating dikit po from Jen Jen. BGMNI Vlog, dana po ako sa iyo. Salamat from Neri Neri. Christ follower, may love shoutout idol from James Baluka. Mega love shoutout kapatid boy. Mega love shoutout Christ follower. Mega love shoutout Berlot from Ate Meralis sa channel. Tamsakos from Ami Jimenez. Salamat Ami Jimenez. Hashtag Joyce Jimenez. BGMNI Vlog, Jen Jen. Padikit na lang sa main mo. Para mabalikan kita kasi ninja mo, dinikit mo. Legit to sis from BGMNI Vlog. Pag dinikitan kayo ng ng main, pag dinikitan kayo ng main na gamit nyo ninja, ibalik nyo naman yung main nyo para parehas. Kasi lahat naman tayo may ninja. Mga kaibigan, pag ang gamit nyo ninja at dinikit sa inyo ay main, ibalik nyo naman yung main nyo. Dahil pare-paras tayo din may ninja. Ibabalik din sa inyo yung ninja. Para pares-pares tayo nakatulong. Mga kaibigan, ganun po Ako po pag dinidikitan ako ng main, binabalik ko rin yung main ko. Kaya paggamit ko ninja sa pakikipagdikitan, inuuna ko pong idikit ang ninja. Pero pag nakita ko po yung bakas na main, binabalikan ko po yan. Nagbabalik po ako sa sa bakas po ako nagbabalik sa bakas. Pag nagbakas ka na main ko to, kaibigan to yun, babalikan ko yan. Kaya dapat pag nag-comment kayo sa akin, makikita ko naman kung ilan ang subscriber. Pag maraming subscriber, yan, binabalikan ko talaga dahil yan ang main. Hello my friend from Alparisin na wala. Mega love shoutout my friend. Thank you for coming to my live stream. Good morning my friend Alparisin na wala from Indonesia. Mega love shoutout my friend. Good morning everyone from Ami Jimenez. Itambay ko lang, sipi ko sa'yo. Pa-deliver mo na ako ng harina. Sige manoy. Walang problema. Where are you all from Alparisin na wala? Yan, mega love shoutout. Please subscribe to my friend Alparisin na wala kayo from Indonesia. Sis Marilisa, mega love shoutout from Ami Jimenez. Mega love shoutout. Marilisa, hello from Alparisi. Hashtag Berlot OTW sa bahay mo para sa sukli from Gian. Gian, dating dikit po from Gian. Hello kapatid, Miralisa's channel. Good morning from Boy Peralta. Ami Jimenez, Christ follower, mega love shoutout. Gian, nag-drop ng bahay and Alparisi na wala. Please connect to Alparisi na wala my friend.
Mega love shoutout din po. James Baluga, kumusta ka na from Manay Christ follower? Ma'am Ami, hi po from Dom Vlogs. Alparis wala nag-drop na bahay. Haba ng harang from Jean Maris Bibi. Salamat sa mga paarang niyo, paarang. Gian Berlot, pakibaba ng bahay mo, sabi niya ano. Pakibaba daw Berlot. Ayan, nagbaba na pala. Dan Vlog, Dong Vlog, mega big love shoutout from Ami Menes. Berlot Gaming Disciple. Dan Pulpak, Gian. Papalo na lang po from Berlot Gaming. Mega love shoutout po kaibigan Boy Peralta from Christ Follower TV. Juliet Mukbang, bigi-bigi with love finger emoticon. Ami Menes and Neri Neri, nag-drop ng bahay. Gian, Digit Kalimbang all, pabalik kay Neri Neri. Alparisin na wala, and Juliet na magpakan, bigi-bigi. Dong Vlog Dan, from James Baluka Vlog. Mega love shoutout os Dong, mega love shoutout Ami, mega love shoutout Alparisin na wala, from Miralises Channel. Baba ako ba ay host, baka may maglablab sa akin yan. Sige, baba lang, makikipagdikitan ka lang din, makikipagdikitan lang. Sino may premier? May premier. James Baluka, full Dan full pack. Sa bahay mo from Jenjen. Neri nag-drop ng bahay. Idol, taga saan ka? From Ami Jimenez. Ako ba idol? Pangasinan ako, Pangasinan. Christ Follower TV, nag-drop ng bahay. Good morning kaibigan. Hashtag Christ Follower TV coming from Boy Peralta. Correct house, agree ako sa'yo. Kapag main dinigate, dapat balikan din ng main. Wala na sanang lamangan pa. Para happy langil. Peace from BJ Minay. Oo, ganun naman. Ganun talaga ako pag nakikipagdikitan. Paggamit ko ninja, siyempre ibababa ako main. Pag dumikit sa akin yung main, alam ko naman yan na main ang didik kasi maraming subscriber. Binabalik ko yan, binabalikan ko yan. Lahat yan. Binabalikan ni Mrs. yan. Nakita ko lugar mo. Ang ganda. Saan yun? From Ami Jimenez. Pangasinan nga, kaibigan Ami Jimenez. Like 28 Manoy. Nasa harang pa ako, kaibigan. From Arnel Anali Victorino. Mega love shoutout sa $16 million na viewers ni Tunying. Sister Rowena, mega love shoutout kami from Ami Jimenez. Good morning everyone from Ate Rowena Tiranya Vlog. From Cavite. Yun, may 17 na tayong viewers, 17. Salamat. Jean Berlot, Dan Suklay Pulpak sa bahay mo, thank you. With smile. Sabi ni Jean, Neri nag-drop na bahay. Mega love shoutout Rowena, mega love shoutout Juliet from Miralisa. Mega love shoutout sa lahat from Miralisa's channel. Neri OTW sa bahay mo from Jean. Coffee Beam, pa-mention lang para mabalikan po from Coffee Beam. Oh, mention para mabasa ko. Jean, Dan na po ma'am from Lansky. Pakat sa Adventure, good morning po. Coming from Pakat sa Adventure. Kasi kaibigan Pakat sa Adventure, di ko nakikita itong mag-upload. Mega love shoutout kaibigan Ami Jimenez from Manny Christ follower. Dan Pulpak Ami Jimenez, papalo na lang po kayo pang Berlot Gaming. Jean, love, Pulpak, Dan Digit Kalimbang, pasakli na lang langga. Thank you from Venus Indaya. Rowena Tiranya Vlog. Patusok po ng premier, salamat. Premier kay Ate Rowena Tiranya. Sabihin po yung sinong di pa napipin ha. Premier po tayo, premier. Like number 4, Ate Rowena Tiranya, magbabakas ako. Yun, may bakas po, Ate Rowena Tiranya, may bakas.
Like number 4 at saka like number 5, Ate Roy natira niya. Binusinday nag-drop ng bahay. Salamat ho sa pagpin from Neri. No problem. Bigil lang muna dito. Kunwari work mode from Pretamol. Binusinday nag-drop ng bahay. Juliet Mukbang, yun, nagbigi-bigi. Igan, maya na ako mag-request ng song. Hindi ko pa naririnig. Sige, no problem. Ay, hindi naman nagagamit to, kaya wala ring kwenta. Hindi ko pa nasiset. Kaibigan ko, Pibim. Manood pa tayo ng at least 1 minute, please, para di lagasin, please lang po, from Berlot. Huwag mo sanay sa pulpa kalimbang. Huwag tayo masanay sa, sa kalimbang all. Walang kwenta yun. Para lang tayo nakikipaglukuhan pag kalimbang all. Manood tayo mga kaibigan. Paangat program yun pag ganun, pag all, kalimbang all, dandikit. Paangat program yun. Pangasinan, yun, Pangasinan. Kupipi, mega love shoutout kayo from Ami Jimenez. Mega love shoutout sis Ami Jimenez from Rowena Tiranya. Dapat, full watch talaga host. Uy ha, ako, pag nanonood ako, full watch ako. Oo nga, i-comment nyo pag para malalaman ng dinikitan nyo. I-comment nyo kung anong pinanood nyo dito. Kung ilang minuto. Yan, kung ano nangyari. Yun, mas maganda yun. Maraming didikit sa inyo. Yun, hindi naman po para sa akin to Kasi pag nakikipagdikitan po ako ganun. Mawawala po ako dito sa live. Panunurin ko po yan. Tapos pagkapanood ko po, kung ano po pinanood ko, yun ang i-comment ko. Kung anong binakas ko dun sa kanya, kung anong binakas ko dun sa bahay niya, yun ang i-comment ko dito. O maniwala po ko sa akin, marami man didikit sa inyo. Wala pong budol. Thumbs up host from DJ Wallace. Mega live shoutout DJ Wallace. OTW kay Astag Pinasintaya from Berlot Gaming. Sis Binos, mega love shoutout from Ami Jimenez. James Baluco Vlog, nag-drop ng bahay. Mega love shoutout sis Miralisa from Rowena Tiranya. J. Astag Neri, dan ako sa bahay mo. Pakisukli na lang po ma'am. Thank you from J. Mega love shoutout Brad Astag Don Vlog. Parang ulit, Sir Host from J. Mega love shoutout sis Astag Juliet Mukbang from Rowena Tiranya. Harang host from Gemini Vlog. Dansubel Train and Boats. Hi my best friend from Dansubel. Mega love shoutout my friend Dansubel. Thank you for coming my friend Dansubel. Ay, bakit? Dins TV, good morning po. Kumusta? Mega love shoutout from Dins TV. DCJ Wallace, nag-drop ng bahay yun. Jane Dance from James Baluca. Mega love shoutout Brad. Manay Christ follower from Rowena Tiranya. Promote ko lang yung premiere ko from DCJ Wallace. Sige. Yan, napin na kita DCJ Wallace. Walang problema. Patusok po sa nakapin. Premier daw, premier. Like number 83 ako, magbabakas ako Jade Wallace. Sa premier po Jade Wallace, pakidikitan niya si Ate Rowena Tiranya. Premier din, premier. Magsuklian po tayo, magsuklian ng premier. Magbakas mo para makita ng may premier. Magbakas po sa live chat kung pang ilan kayo para makita naman po ng wag yung tamsak lang. Like number 83 at saka 84 ako James, DCJ Wallace. Para makita po nung may premiere kung talagang nagbakas kayo.
Ayan sa akin yung DCJ ha, DC Jade. Yung from pang 83 at saka pang 84 ha. Tamsakdan na po from Ori, from Dins TV. Dins TV. Premier din kay ate, kay Ami Jimenez patamsak na nga. Tapos mag-mention, thank you sa pag-pin from ate Rowena Tiranya. Morning everyone from Dan Sobel, Trends and Boats. Have a nice day to everyone with flower and heart emoticon. Dan po sa nakapin, love lots from Juliet na Makpakan. Yung napangasawa ng kapatid ko, Pangasinan din, kaso hiwalay na sila, ha ha ha. Yun, patay tayo dyan. Naghiwalay na pala. James Baluka nag-drop ng bahay. Jen Hadan from James Baluka. Good morning po, kumusta? May galap shoutout from Ori Official TV. Bakit wala ata sounds bait mo? Wala nga paano mapag-send dito? Ami Jimenez. Hindi sanang gamitin may sounds pa naman eh. Kasi iPhone gamit ka ibang cord. May nabibili bang cord ng iPhone? Kasi ito yata ang isasaksak dito, di ba? Harang pa from Ori Official. DC Jedwalas nag-drop ng bahay. Tamsak dan mga idol. Pili mo nga ako, Ami Jimenez, kung marunong ka nitong bait na to. Maganda sana siyang gamitin eh. Kasi naririnig ko siya dito. Maganda gamitin. Naririnig ko siya, maganda yung boses niya. Ha ha ha. Na-prank ako ha, from Juliet Mukbang. Hashtag Venus Dan, sukli po sa bahay mo, Sisi, thank you, from Gian. Tamsak na po sa nakapin Manay from Dong Vlogs. Dan na po ako sa nakapin from DCJ Dwalas. DCJ Dwalas, nag-drop ng bahay. Nakapin ka DCJ. Sayang ang oras kapag hindi kayo nanood, sayang dikit natin, pati oras, o nga eh. Sa inyo ang masasayang ang oras nyo, sa akin hindi kasi nanood kayo sa akin. Kayo ang lugi. Kaya sinasabi ko, ayusin ang pakikipagdikitan para hindi masayang pare-pareho. Damsak sa nakapin, Manoy, from Arnil Anali Victorino. Dan Pulpa Kastag Binusindaya, papalo na lang po from Brelout Gaming. Gian, dikit na sa main mo, pabalik na lang sis, from BJ Minay Vlog. James Baluka, pakibaba ng bahay mo para masuklian. Yan, natin naman si Gian. Nagkukusa nagkukusa. Pababa daw ng bahay, kaibigan James Baluka. Larsky Vlog. Ma'ams Neri, ito na po from Larsky. Boy Peralta, bigi-bigi with loving care emoticon. James Baluka Vlog, nag-drop ng bahay. Bakit ang dali nila mag-watch host? Ha ha ha. Full watch ako, ha ha. Oo nga, hindi natin may iwasan yan, Ate Juliet na Makpakan. Ako hindi naman sa nanonood din ako ng video pag ako nakikipagdikitan. Mega love shoutout Brad, Boy Peralta from Rowena Tiranya Vlog. Mega love shoutout James Baluka, Dan Sukli. Sa shirt intro mo, dikit kalimbang, all stay con tayo. Thank you from Jean. Yun, sa ganda ng mga banat ni Jean. Ayan, minimension niya kung anong pinanood niya. Yung intro daw pinanood niya. Ako lalagyan ko pa yan ng oras kung ilang oras yung pinanood ko. Arnil Analib, Victorino nag-drop ng bahay. Jean, punta ka LS ko mamaya 6 PM Pinas time. Ay dahan kita 14 saging. Agaton. From James Baluka Vlog. Mega love shout natin Rowena Tiranya Vlog from Boy Peralta. Salamat kaibigan Boy Peralta. Tamsak Dan, hashtag DC Jade from Rowena Tiranya Vlog. Yan, pabalik naman ang premiere ni Ate Rowena, DC Jade.
Ami Jimenez nagbigi-bigi. Tamsakdan sa nakapin, Manoy, sa premier niya. Yan si Manoy Dong, maano to magano si Manoy Dong ng premier. Magaling magtamsak agad. Dito ako nasa harang po from Arnel Victorino. Pababa ng premier, Ami Jimenez. Para maipin. Bigyan mo na idan sa sa bahay mo, sis. 2 minuto at kalahati sa soap. Dikit kalimbang all sesi. Thank you from Gian. Tusok na sa nakapin from Jane Maris Baby. OTW sa nakapin from Gian. Panood naman muna para okay love. Love from Uri Official TV. Oo nga, manood kayo. Eh sa akin, walang problema at nakatamsa kayo sa akin. Yung mga pagdikita nyo, sayang oras nyo. 1 oras na kayong nandito. Dan tamsak sa nyo intro ni James Baluca. Salam. Oh. Yun, nanood na rin si Ate Rowena Tiranya. Diba, nanonood naman yan si Ate Rowena Tiranya. Try nyo pumunta sa Elis niya, papanoorin kayo. Binusindayan nag-drop ng bahay. Dito pa ako nasarang Manoy from Doom Vlogs. Binusindayan nag-drop ng bigi-bigi. Binusindayan nag-drop ng bahay. Engine Maris Baby. Famous po sa upcoming live ko 4:30 PM. Onwards, thank you. With Kiss in Love. Arnel Anali Victorino, bigi-bigi. Neri nag-drop ng bahay. Doom Vlogs, bigi-bigi. Dan Tamsak at Digit sa Nakapin House from Gian. Coffee Beam nag-drop ng bahay. Dan sa Nakapin. 87 tusok. DCJ Dualas with tusok. Naka-red ha from Juliet. Uyat eh. Tingnan mo naman ang mga comment ni Ate Juliet Manakpakan, no? Napakahaba. Ma'am Gian, kanina pa ako tapos sa inyo from Neri. Jean Maris bigi. Tamsak na friend from ang pobreng Alindahaw. Gian, nag-drop ng bahay. Coffee Beam, OTW sa bahay mo from Gian. Dan Tamsak, hashtag Binasindaya. Happy Made. Autumn from Rowena Tiranya. Yan o, lahat na nanonood na. Pare-pares na kayo nanonood. Salamat naman, salamat. Para wala magreklamo. Paano ba itong B8, Ate Juliet? Ate Juliet, paano ba to? Ito bang ito? Itong nakakunik dito dapat nakasaksak dito sa ano? Nakasaksak dito sa B8. Ate Juliet. Ate Juliet. Ito bang cord ng nandito dapat nakasaksak dito sa B8? Gian nag-drop ng bahay. Coffee Beam. OTW sa bahay mo from Gian. Dan Tusok Binasindaya. Happy Mid. Autumn. Balik na pala ako. Yay, happy ako talaga. Ha from Juliet Mukbang. Neri, ma'am. Ma'am Gian, Kalimbang all mo lang po ako para pag LS ko, pasyal ka sa akin from Neri. Tamsa kaibigan, sabak yan. Sabak yan, saksak ka. Ungay, kaso ano kasi. Try nga ako sa iba. Paano ba? Palit lang ako, palit. Try ko lang, try.
Try ko lang try. Teka lang saglit, teka lang. Para mamaya alam ko na. Magdikitan po muna kayo, magdikitan. Mamaya ako babasahin. Try ko lang tong isang cellphone. Try ko lang kung mayroon, try. Nagalam shout out. Wala naman. Meron ba? Meron? Wala, wala. Kung wala sa kanayan Taiwan, kayong mga naghihintay sa'yo. Wala yata, wala. Meron ba? May sounds ba? May sounds? May sounds?
Palpak yata itong ano. Palpak yung B8 na to ah. Kahapon si Smira. Naririnig niyo ba ako? Naririnig? Ako lang yata nakakarinig eh. Ay mahina, mahina. Mahina ba, mahina? Nakabawi si Ate Merlisa, nakabawi. Hello. Okay naman ah. Ako lang nakakarinig. Hello. Wala, ayaw, ayaw. Try lang natin, baka meron.
Dilipod for the Soul Vlog. Hello my friends, sending my love of support. Dito lang ako, tambay. Thank you for all the support. Good challenge. Hello, hello. Ayaw naman, ayaw. Nakamute lang po ako. Shoutout pala kay Bell's Adventure Channel. Mega love shoutout. Salamat sa pagpunta kaibigan Bell's Adventure Channel. Mega love shoutout. Yun, game. Babasa na ulit ako. Daisy Tamsakdan po from Bell's Adventure Channel. Tamsak Idol, wala ka. Wala ko, kabantay. Duty ko barangay from Katamisan. Dilipod and vlog dan. Dilipod and vlog dan po from Bell's Adventure Channel. Salamat. Sa mga gustong dumikit sa akin, magdikit lang po at magbakas. For sure, babalikan ko kayo after na maglinis. Tambayan ko lang muna si host from Jian. Coming from Katamisan. Daddy RGTV, nag-drop ng bahay. Mahina ka, idol. Ako lang yata ako. Yun. Mega love shoutout sa $12 million my house. Bell's Adventure Channel, mega love shoutout rin. Drop na ba si Bell's Adventure? Pakidikita naman. Psst. Pigsama, ngiwa mo, yung mga ngagto yun. Pasensya na sa background, may mga background na ano na Hi kay Houston Ying, good morning sa iyo at sa lahat ng nandito from Bell's Adventure Channel. Salamat Bell's Adventure, salamat sa pagpunta. Paki-support naman po natin si Bell's Adventure Channel. Mga kaibigan, Bill Sindaya, paki-support naman si Bell's Adventure Channel. Magdikitan po ay nagbabasa ng bayo si Bell's Adventure. Tika lang, mayroon pa yata ako dito Bell's Adventure eh. Nakasubscribe na pala.
Ay, nakasubscribe na lahat. Oh. Like na lang ako. Like number 8. Number 9. Like number 9. Hindi ko na ipapakita. At like number 10. Bakit may thumbs down? Nasa ads ako, nasa ads. Ba't may thumbs down agad? Kaibigan Bill's Adventure. Harang from Pangasinan. Bill's Adventure Channel, full pack sa'yo with bakas. From Daily RG TV. Daily Food for Soul Vlogs. Thank you my friend at sa lahat ng nandito. Maya na raffle. Maya, paraffle tayo. Sa Saturday evening 11 PM Philippine time, may price. Tayo $50, $30, $20 at may 10 consolation na $5 from Daily Food for the Soul Vlog. Baba nga bahay ng ano, baba nga po ng bahay, Daily Food for the Soul Vlog. Katamis ang vlog. Dikit na po from Bell's Adventure Channel. Baka makadalo kayo from Daily Food for the Soul Vlog. Yan o, may pa ano daw pala si ano, si Food. Si Daily Food Travel. Sana to yun. Si Daily Food for the Soul Vlog, may pa games po siya. May mananalo daw na $50, $30 at saka $20. At may 10 consolation na $5. Bill's Adventure, dan sukli full pack and full watch sa vaccination content mo. Sis, thank you sa pagbisita sa kubo ko from Jian. Napadaan lang po saglit from Bill's Adventure Channel. Sige, okay lang yan. Salamat Bill's Adventure. Salamat po, salamat kaibigan Bill's Adventure Channel. Pasupport po sa channel ni Bill's Adventure mga kaibigan. Okay, from Daily Food for the Soul Vlogs. Harang sa nakabimbrang Patamisan. Bell's Adventure, Dian, salamat naman po. Stay connected from Bell's Adventure. Katamisan Vlog, Bigi-Bigi, Del Sol. For the vlog, nag-drop ng bahay yun. Pakibisita naman kay, ano, kay Daily Food for the Soul Vlog. Hindi ka pa ba monetize, kaibigan Food for Daily Food for the Soul Vlog? Hindi ka pa monetize? 1,070. Kaka-graduate mo lang ba? Ahaha. Ang daming nanood sa video mo kaibigan. Nandun ako sa barangay from Katamisan Vlog. Ay kagabi oh, yung ano, yung premiere umabot yata ng 29 yata or 30. 30 yata, iwan ko, basta nakita ko may 29 eh. Ay umabot nga pala ng 30. Nakita ko 30. Wala pa watts hour, kulang. Ay, watts hour pa ba? Sige, play kita ng watts hour mo. Sige. Walang problema yan, play kita. Palista nga dyan baka, si Daily ano? Daily Food for the Soul Vlog. Oh, ito ba men mo, di ba? Daily. Premier? Ano yun? Daily? Oh, ito nga oh. Daily Food for the Soul. Ito yung main mo, di ba? Itong binaba mong link.
Para sa WhatsApp, ipi-play. Yan, may dikit pa ako sa'yo. Mayroon pa tayo ditong banana. Pero may ano ka no, may... Ito isa, hindi pa nakadikit isa. Ayun o. Ayun, naka-red pa o, naka-red. Ididikit ko lang kaibigan Del Sol. Like number 44. Oh. Fix your eyes upon Jesus Christ, the author of perfecter of your faith. Walang anuman po from Bell's Adventure Channel. Yun, yes. At salamat sa Diyos sa buhay. Sa buhay mo at sa mga nandito na tumulong sa akin. Thank you from Daily Food for the Soul Vlog. Yan, thank you. Walang problema. Thank you din po. Thank you. Daddy RDTV, Venus Indaya, Dan Full Pack. Thanks. Sa dikit. O, bago pa ako nag-graduate, my friend. At salamat sa Diyos na buhay. Salamat sa Diyos sa bahay. Okay, no problem yan. Balikan ko mamaya kaibigan kung sinong nagbakas sa akin. O, magbakas lang po. Magbakas para mabalikan. Maglagay ng tamang bakas ayon sa video at mabalikan ko. Nag-shoutout ako sa inyo from Daily Food for the Soul Vlog. Wala pa WhatsApp kulang yun. Hashtag DCJ Wallace, Dan sa nakapinos. Bell all. Like sa premiere from Lantin Vlog. Venus Pulpak na po from Bell's Adventure Channel. Sa gusto makipagdikitan, magbakas lang po. Nang mabalikan ko po kayo from Jayan. Like number 44 at saka 45. O, pinapanood ko lang. Salamat sa 40 thumbs up. Salamat sa 11 viewers. Salamat. Daily Food for the Soul, dating dikit sa'yo. Sabi ni Lantin Vlogs. Ang ganda sana nitong B8 kaso hindi natin alam paano. Tama naman yung ginawa natin. Alam ko magagamit natin itong B8, hindi pala. Lansky Vlog nag-drop ng bahay. Sa gusto lang po magdikit from Lansky Vlog. Lantin Vlog nag-drop ng bahay. Katamisan. Rowena Tamsak dikit dan po. Ito dikitan nyo, may mananalo daw oh. May mananalo daw ng $50 kay Ate Daily Food. Sayang din yan, $50. Ilan ang papatak ng $50? 2.5 din, 2.5. $2.5 nga ba pag $50? O, 2.5. Sayang ng 2.5. May manalo ng 2.5, $50, $30, at saka $20. Hindi. 100, 200, 300, 400, 500, 2.5 nga. Mamaya daw, 4:30 PM ba yan? 1, 2, 3,
3, 4, 5. 500 yung $10. O, 2.5 nga, 2.5. O, dikitan nyo na yan, nakapin, nakapin. Gusto ko itong ating ano eh. Anong oras daw? Para punta rin ako. 4:30. Di ang sumantay na muna ito. Sige na lang. Kaya umuwi tayo sa akin. Rubina, tamsak dikit na po. Lantin tamsak dan, sabi ni Bill's Adventure Channel. Jaren's Vlog, dan dikit bell all. Sa Lake Garden. Bill's Adventure Channel, dan dikit bell all. Congrats sa vaccine. Nagalab shoutout sa $13 million, $14 million in my house ni Tunying. Salamat po sa 40 thumbs up. Sayang lang itong B8 na ito, hindi naman nagamit. Maganda sana siya, mayroon siya mga tugtog-tugtog eh. Yan o. Tika lang, dito lang tayo sa isa. Try lang natin lahat para malay mo mag-success. Try lang natin. Loading ba ako, loading? Loading. Ganun. Wala naman sila mana. Diba, loading nga eh. Puro naman ako dito. Kita man sa internet. Nag-loading lahat. Yan, meron na ulit, meron na. Narin sa kayo man. Loading, loading.
Pero okay na ba? Okay na? Okay na? Meron na. Dahil na po, Phyllis Adventure Channel, sabi ni Larsky Vlog. Phyllis Adventure Channel, tamsak thank you from Ate Rubina Terrania. Larsky Vlog, nag-drop ng bahay. Try lang natin lahat. Sige. Shoutout mamaya kaibigan sa mga nagbakas. Sa video ko, maraming salamat sa pag-support niyo sa akin. Isahin ko lahat, kada video from Katamisan Vlog. Coming from Katamisan. Try ko lang itong isa. Tingnan natin kung gagana. Mahina. Pero meron na. Wala pa rin, wala. Try natin doon sa isa.
Wala din, wala din. Talong ko kayo ta ni Kuangan. Amang ni Teresa nga ito kayo mo. Yan ang ganda din kapsa ni simple ko nga sa lalakay. Agaw, matong pa nga nga. Yun, baka dito na, baka dito. Baka sakali. Awon daw magitaw. Awon daw magitaw lagi sa binero sa usan. Meron na ba? Meron, meron. Malakas lang dito sa akin pero sa Hello, may galab shoutout, may galab shoutout. Sayang lang yata pera dito sa B8 na to. Wala akong marinig. Mas malakas pa yung tilaok ng manok. Mega love shoutout, mega love shoutout. Mega love shoutout. Mega love shoutout.
Wala, ayaw. Wala, ayaw. Pero may sounds. Pero may sounds. Meron nga kaso hindi gumagana tong ano, tong maliit na boses. Bro, TW sa nakapin. Dan sa nakapin. May pang sabong ko yata dyan. Host from Larski Vlog. Oh, may manok akong isa. Patayin ko muna kaya itong ano. Yun. Okay na. Hindi naman nagbabago yung boses. Paano ba ito, Ate Merlisa? Tatapong ko to. Dito ko lang naririnig, oh. Thumbs up number 45 from Ate Grace Laurente. Mahina pala to, mahina. Sa sound check mo, sound check. Wala namang pipindutin na dito, oh. Halos lahat na. Dito sa akin, dito, naririnig ko dito maganda. Pero dyan sa inyo, wala naman yata naririnig na maganda. Wala naman yung sounds, oh. Oh, ako lang nakakarinig. Baka may bibilin pang iba dito. O baka itong ano, hindi naman. Hello. Hello, sound check. Apat lang naman ang saksakan, di ba? Hello. Hello. Naririnig pero
Sound wave. Hello, hello. Sound check. Hello, sound check. Wala na. Hello, hello. Hello. Hello, hello, hello. Hello, hello. Hello. Sige nga, try ko. Wala pa din naman. Wala pa din naman. May problema lang ako dito sa Kaibigan, pagpalitin yung headset at yung mic mo. Pagpalitin yung headset at yung mic mo. Hello. May galaw. Wala naman. Hello. Hello, hello. Wala din. Hello. Hello, hello. Ay baka dito mo sasaksak to. Hindi naman pwede. Naka-on naman na, naka-kulay blue na oh. Naka-kulay blue na. Pag isaksak ko tong ano, pag isaksak ko to, yun naririnig. Ako lang nakakarinig.
Morning from Ate Lani Soriano, mega love shoutout. Morning from Ate Lani Soriano, mega love shoutout. Morning from Ate Lani Soriano, mega love shoutout. Pang 46 na thumbs up. Nakakabobo to, nakakabobo. Bobo na nga ako, lalo pang naging bobo. Bobo na nga ako, lalo pang naging bobo. Teka nga lang, teka. Ano muna kayo dyan, magdigitan lang, magdigitan. Panoorin ko lang itong tutorial ni ano, ni Leo Tamura. Panoorin ko lang itong tutorial ni ano, ni Leo Tamura. Nakasagad na bro, nakasagad na. Yung headset niya, nandun. Ay, tatapat. Tatlo. Charger.
Hello. Teka lang, magdikitan lang po muna kayo dyan, dan tusok. Paano ba natin, kasi hindi namang gamit ko na nga yung isang ASOS. Oo, tama naman, tama. Oo. Ay, kasunod headset doon sa, teka lang. Headset yung kasunod diyan sa itim, o sa mic. Sige, sige. Tapos oh, oh, hindi. Yung pan-charge niya is pang-apat na USB, di ba? Oh, pang-apat dito sa yung pare-parehas. Oh, sana nakakunik yung isa sa ang cellphone. Sa camera or dito sa pang moderator. Ay, doon sa screen. Yung nakatutok na camera. Itong unang saksakan. Hindi nga pala pwede dahil iPhone nga pala. Puro nga pala bilog to. Sa iPhone nga pala, hindi nga pala talaga pwede. Kasi bilog. Tapos yung pangalawa, oh. But hello. Etong mic, ang nakakonik dito sa sa cellphone is wala nakakonik sa cellphone. Oh, itong pang moderator, nakita mo itong pang moderator. Ayan o. Itong pang moderator. San? Oh, bilog. Oh, dito ko ilalagay. Oh. Maririnig. Maririnig nga kaso wala yung mga sound effect. Wala. Ayun o. Ayun o, may blue na nga o. O, pag tinanggal ko yung charge, okay naman na. Yung charge to charge eh. Yung effect lang ang wala, yung effect. Pero pag pinindot ko, ako lang makakarinig. Ayun o, mag-ano siya yung clap-clap. Oh. Na yun o. Ayun yung kukunin ko dito, sa isa dito. Yun. Hindi, ala. Pati yung effect maririnig. Diyan lang muna kayo, diyan lang. Para nagbibilad nga ako ng palay. Ayun, may hilaw na, may hilaw. May hilaw na daw. Kasi wala nga yung sounds. Wala.
okay naman, gumagana lahat eh. Yung maliit, ayan eh, maliit na boses na oh. Naririnig ko maliit na boses. Ay dito wala. Dito walang marinig. Hindi nila marinig. Ako naririnig ko. Oh, sounds lang. Yun. Sige. 130. Sige, try ko pa nga, try. Lipat muna tayo, lipat. Tatry ko lang nga para pag nag-success, bibili ako ng wire. Sige. Palit. Bibili ako ng wire. Sige. Palit. Sige. Bahay mo po, diyan. Mga kaibigan, stop ko lang saglit lang. Papalit lang ako ng gadget ng cellphone para matry natin tong V8 na to. Mga kaibigan, stop ko lang saglit lang. Lipat kayo sa isang live, lipat. Para matry natin tong V8 na to. Mag-e-end lang ako, mag-e-end. Mag-e-end lang ako, mag-e-end. Mga kaibigan, mag-e-end lang ako, mag-e-end. Saglit. Lilipat. Ano ko lang tong saglit. Si-set up lang ang tong V8 kung maganda. Pag maganda, bibili tayo ng Android cellphone na lang. Si-set up lang ang V8 kung maganda. Pag maganda,